8 taong gulang na batang babae at kanyang amain nalunod habang naliligo sa irigasyon sa Rosales, Pangasinan. Balitang tinutukan ni Claire Lacanilaw. Nalunod habang naliligo sa irigasyon sa barangay Bakit-Bakit, Rosales, Pangasinan ang 8 taong gulang na babae na si Maricar Carriaga. Kasamang amain na si Sabiniano Esquejo, 38 anyos, parehong residente ng barangay Rabago. Iwasan ng maligo sa lugar na yon kasi medyo malalim ang tubig. Lalo na pag mga bata ang maliligo, hindi pinapahintulutan. Kamakailan lang nang mapaulat ang pagkalunod sa ilog ng 3 magkakapatid sa Bawang La Union. Nakatutok ang Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa drowning incident ngayong pandemya. Compared last year, 70% yung binaba ng ating drowning incident. Sobrang laki. So, yung 30% yun na yung mga konti-konti. Bagamat maganda ang epekto ng stay-at-home policy, ngayong may COVID-19 crisis, may naitatala pa ring insidente ng pagkalunod sa probinsya. Ang tingin ng tao ay talagang hindi pa talaga or delikado pa punta sa beaches dahil pwedeng magkumpul-kumpul ang mga tao doon. Kung kaya't sa ibang bahagi ng ibang parte ng ating katubigan yung pinagliliguan nila. Bukas na sa mga bisita ang mga baybayin sa probinsya, simula nang sumailalim sa Modified General Community Quarantine ng rehiyon. Sa kabila nito, mas mainam ang umanong manatili na lang sa bahay kung wala namang importanteng gagawin. Claire Lacanilaw, Balitang